at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Nung manyawad kayong nanuman king lagyo ko, ako daptan ko. Miyabe-yabe tamong manyawad pamipakayap king ginong, kapamilata na niting programang King Lagyo ng Jesus. Muli isang mapagpalang Biyernes ng gabi po sa inyong lahat, mga minamahal naming mga avid viewers and listeners ng ating programang King Lagyo ng Jesus, kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Muli po nating ipahayag ang paniniwala na sa biyayang kaloob ng Diyos, bawat isa po sa ating nabibigyan ng pagkakataon nang sa gayoy mapabuti at nang makamit din ng kagalingan. Minsan pa'y ating hilingin ang biyaya ng Diyos sa gabing ito. At welcome po sa Episode 9, Season 9 ng KLNJ. Ako po si Reverend Father Ron Licaw, ang inyong kakaluguran o kaibigang nagdarasal para sa kagalingan ng mga may sakit. At gayon din po ang kura paroko ng San Matias Apostol Parish ng San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Isang maganda at mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Hello po mga ka-KLNJ, magandang gabi po sa inyong lahat. May pabengi po kaya kayungan. Sa gabing ito, ang magiging topic po natin ay Gawa ng Diyos, Act of God. At ang title po ng Episode 9, Season 9 ng KLNJ ay May Magagawa ang Diyos. Minsan pa ating idulog sa Diyos ang ating mga kahilingan at sa Kanya'y sumampalataya nang makamit natin ang kalooban niyang biyaya. Ako ang iyong abang lingkod na si Brother Jeffrey M. Gomez. Magandang gabi pong muli sa inyong lahat. At atin pong simulan ng ating makabuluhang kwentuhan dito sa KLNJ sa pamamagitan po ng isang panalangin acrostic. Manahimik po tayo at sama-sama nating idulog sa Diyos ang ating mga kahilingan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Gawa ng Diyos. Gabayan mo kami, O Diyos, at huwag sanang pabayaan. Aming samo at dalangin, kami iyong kaawaan. Wagas ang iyong pagmamahal, ito'y di kalilimutan. Ang kaloob mo'y biyaya, ika'y pasasalamatan. Nananalig kami sa iyo, ika'y makapangyarihan. Gawin mo ang nararapat ayon sa iyong kagustuhan. Daglian daw ang tugunan ang aming pangangailangan. Iyo rin sanang magawa, igawad ang kagalingan. Iyong biyayang kaloob, dulot nito'y kabutihan. O Diyos, sa aming paglalakbay, kami ay laging samahan. Sana ay aming makamit, ganap na kaligayahan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Maraming salamat Tamong Ronnie sa inialay mong pambungad na panalangin. Gandang gabi, Father Jeff. May pabengi Gandang po. gabi po. Good evening po. Ay, may pabengi po. Ay. Gandang gabi. Yes, Engineer Abel. At Engineer Ems. Engineer Abel sa... Yan. At nais ko lang bigyan din ng pagbati ang mga kasamaan sa LECCOM, EXECOM. Dahil nung nagdaang Sabado, ginanap yung 12 Archdiocese Lectors Commentators General Assembly. Pero bukas meron pa rin gaganap nitong General Assembly yung mga hindi nakasama noong last Saturday kasi mayroong power interruption nga sa Pelco 3 at may mga iilan pa na hindi nakadalo ng General Assembly pero i-replay na lang yung ginawa namin noong last Saturday. So sa mga attend pa po ng General Assembly ng Lectors Commentators bukas, sana maging makahulugan pa rin po ang inyong gaganaping General Assembly para sa paglilingkod bilang tagapagpahayag ng salita ng Diyos dito sa ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga.
At patuloy pa rin yung Marian Mission sa parokya, Brother Jeff. Opo, sana po niya na. Kaninang umaga, nagkaroon ng pamerienda ni Maria sa mga mag-aaral ng Moras de la Paz okay. Elementary School. Kasi nando doon sa Moras, Nuestra Señora de la Paz Ibn Biay Chapel, sa Moras malapit sa, East. Malapit sa Campo Libas. Ang pagdalaw ng sacred images ng Birhen ng Santo Rosario at ng patrong San Matias Apostol. Yun. At sa linggo, meron ding mga gawain para naman dun sa portrayal and procession of saints. Saints, opo. Yan. Sana bata o matanda na makikibahagi, sana maging daan ito upang mabigyan ng inspirasyon ang bawat isa kung paano din tayo tumugon sa panawagan ng Diyos at maipahayag din ng kabanalan at balang araw sa piling ng Diyos maging ng mga banal doon sa langit ay makamit ang isang ganap na buhay. Actually, magandang ano po yan. Ako, nakikita ko for the past years. Kasi nakikita natin, usually yung, yung scary na, nakakatakot na portrayal. Yung, hindi naman sa pero yung trick or treat na sinasabi. Pero, Western practice, Western practice. Pero kung titignan po natin talagang, ano po ba yung talagang kahulugan, di ba? Ano yung meaning po niya. So, yan, magandang ano yan para kahit bata pa lang. Especially, pag may mga bata ako nakikita, hindi lang sila cute, but rather yung yun nga, not just only portrayal, but rather yung makita nila yung, as you mentioned kanina, yung holiness, at the same time, yung values po na tawag dito, na anong karakter, yung saint na pinoportray po nila. Yung para sa akin naman, kaya hindi ako papalampasin yung bagay na yan. Siyempre, ko, PYM ata na mo. Ano? Yung kasama sa mga organizers, yung PYM. Sila actually yung mga youth ministers ng parokyang nag-organize nito. At siyempre, pagbati rin sa mga newly elected officers ng Vicariate Youth Ministry of Christ the King. Okay. Meron ng coordinating council na kung saan bawat parokya sa pitong parokya ng Vicariate of Christ the King, last Sunday nag-meeting kami. This coming Sunday naman, 9 o'clock, induction na nila. At ginawang advisors yung former outgoing Vicariate Youth Coordinator at Vicariate Youth leader. Sa katao nila na Brother Glenn Gonzales at Brother Jean Nagit. Mga ano namin, protege namin yan. Dalawang yan. Ako yung parang natatandaan ko. Sabi ko sa kanilang dalawang yun, I still remember, huwag kayong basta take the challenge pag kayo itinawag, sabi ko sa kanila during that time na nandun pa kami. So yan, eventually, I was pleased na nandun sila nung Sunday. Nakisitin po ako. Dahil nagyayaya, no? Yes, nagyaya po. Siguro sa ibang mga paklase ng YE. Youth Encounter. Baka sana magkaroon ng kahit yung isang batch siguro na kukunin ng vikarya o kaya kung sino man yung mga interesado. This week kasi medyo busy. Sa amin, hindi ko lang alam sa ibang parokya. Sa Monday kasi culmination naman ng Month of the Holy Rosary at merong Rosary Healing sa parokya. Nag-umpisa ngayong gabi, as we speak, nag-umpisa na yung Youth Encounter, batch 101 hanggang sa Sunday po, linggo mo. So yung last 100, no? Yeah, opo. May premium yung 100 na, no? Oo. Na batch pang 100. Well, unfortunately, muntik nang hindi natuloy kasi yun nga, malapit na yung pandemic during that time. So at least with the grace of God, natuloy po siya bago man nagka-pandemic. Yung batch 100 po. Before pandemic. Opo. So ngayon, merong ilang participants? 14 daw? As we speak, 14. Yes, 14. So good luck pa, Kamensi. Kamensi. Bukas nandun ako, bukas. O kala nga ni Brother Sam, ang secretary ko, kala niya second talk si brother. Supposedly ngayon gabi. Basta. Kaya nga nag-message ako kanina, sabi ko, mag-KLNJ ka ba? Of course. Baka kasi siyempre, mahalaga din yung YE. Kala ko mag-isa akong hindi. magkikipagkwentuhan dito.
Hindi po, amo. Sana maging mahulugan yung gaganaping YE pang 101 na Ah. batch ng Youth Encounter dito sa Archdiocese San Fernando, Pampanga. Yun. Ang feast day po ngayon ni San Judas Tadeo at San Simon. October 28. Yan amo. Doon, siyempre, mas kilala dito si San Judas Tadeo Ay, kasi opo, siya yung patron ng desperate cases. Opo. Ang isang dahilan lang naman doon kasi yung iba noon takot daw yatang humingi ng tulong sa kanya kay Bakit San po? Judas. Akala nung iba siya yung nagtaksil. Pero hindi naman. Baligtad. Sana sa araw na ito ng kapistahan San Judas Tadeo at San Simon, dalawa sa mga apostol ng Panginoon na maging daan din upang makamit yung biyaya na tutugon sa ating kahilingan, higit lalo sa inaasam-asam na kagalingan sa mga sakit nating physical, emotional, psychological, spiritual. Atin po munang balikan ang nakaraang kwentuhan natin dito sa KLNJ Episode 8, Season 9. Ang bilis, amo. Episode 9 na tayo ngayon. Ito po ang feedback yan na galing kay Ma'am Early Jane Dumasikat ng Las Vegas, Nevada, USA. Ito po yung feedback, KLNJ Season 9, Episode 8. Last episode's healing testimonial was written by a loving mother, Mrs. Josephine Bayona Mananghaya, who recognized God's living presence as she shared the healing of her daughter Pia received. Pia, who is now a teenager, suffered from a severe leg and knee pain when she was in 2nd grade. Every time they went to see her pediatrician, the doctor said it was probably just muscle pain from long walks or intense activity. Last year, however, the family became concerned because Pia's pain was so severe that she would cry in pain even while sleeping. They decided to see an orthopedic in Medical City, MOA, in November of last year, 2021. An x-ray of both legs was ordered by the orthopedic. It was discovered that a small bone had grown outside in between her knee joints, possibly causing the pain. The bone could grow bigger, cause her difficulty walking, and surgery to remove the bone is being considered. Pia's family hoped she wouldn't need surgery. The doctor then wanted to be certain of the x-ray result. The doctor ordered an MRI for both legs, with the results expected a week later. Sister Josephine's sister works at St. Mary's Academy in Pasay, where Father Ronnie was invited to celebrate a Mass. Father Ronnie was asked to pray for Pia's healing. Father Ronnie also gave Pia a healing oil with rose petals to rub on Pia's legs and knees, while praying the healing prayer at the back of the Stampita of the Healing Heart of Jesus and saying the name of Jesus 12 times. And according to Sister Josephine, every time she rubs Pia's legs and knees with the healing oil, the pain subsides and eventually goes away. They returned to the doctor after a week to find out what the MRI results were. The doctor said there is no need for surgery because the excess bone that grew in between her joints is so small. It only needs to be checked once a year for proper monitoring. This blessing was received even before they traveled to Pampanga to see Father Ronnie. When her sister told Sister Josephine about the healing prayer she had requested from Father Ronnie, they became more eager to visit and thank him. Pia has only had 2 instances of leg and knee pain since the healing Mass. A follow-up exam is scheduled for November, and Sister Josephine continues to pray for Pia's complete healing. She is grateful for God's healing hands and unfailing love. She also recognized Father Ronnie's role in Pia's healing miracle. There is a living God, and He never ceases to make His presence known to us through the various blessings and miracles He bestows upon us. And here's the insights Excuse me. from Ma'am Jane entitled Heartfelt Thoughts in KLNJ Season 9, Episode 8. Number 1, Buhay na Presensya. The acrostic poem used as an opening prayer in the previous episode is another product of Among Ronnie's tireless work and abundance of inspiring ideas. The acrostic poem reflects the writer's humility, faith, and trust in a loving and merciful God.
Number 2, a mother's love that reflected in our healing testimonial reminded me of the love of the Blessed Mother, a love far greater than we can imagine. Number 3, a divine intervention through a divine connection. Other people's assistance is God's way of listening to and responding to our prayers. Like Sister Josephine's sister, Ma'am Joy Lapid, who asked for Pia's healing prayers. Among Ronnie's healing prayers paved the way for Pia's healing grace. Number 4, recognizing the assistance of others gives courage in the face of adversity. It's God's ways of telling us that we are not alone. Like how Sister Josephine recognized Among Ronnie as a divine instrument for Pia's divine blessing. Number 5, blessing, a healing blessing was poured out to Pia because she has a mother and other loved ones who put their trust and confidence in the Lord. Number 6, the last episode's reading was from the book of the prophet Isaiah, chapter 41, verse 1 to 20. Ang pangako ng Diyos sa Israel, which reminded us of God's comforting words that He will always be with us. A promise made, a promise fulfilled by God. Number 7, among the 3 punto of Among Ronnie, it's the second one that caught my attention. May tugon ang Diyos sa ating pangangailangan, huwag mangamba, tayo'y Kanyang tutulungan. We may not always get the exact answer we seek, but God does listen to us and responds with what is best for us. When we are worried, we put our faith in ourselves and try to solve everything. When we surrender our fears and worries to God, we show Him that He is in control of our situation. Number 8, a good recollection of Brother Jeff from Pope John Paul II, be not afraid. A phrase that teaches us to move beyond our fears. Thus, there is a beautiful song called Be Not Afraid by John Michael Talbot that will explain the phrase better, and it goes like this. Anong ibig sabihin ito? May naka-enclose na message sa Brother Jeff. No. Okay? Okay, Among Ronnie. Last time you said I only included parts of Mariah Carey's song, When You Believe. This time, it's the entire song. Banat, Brother Jeff. Sabi, here you go, Brother Jeff. This is the song entitled Be Not Afraid. Paano to? You shall cross the barren desert, but you shall not die of thirst. You shall wander far in safety, though you do not know the way. You shall speak your words in foreign lands, and all will understand. You shall see the face of God and live. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Makana niya pa kanini. Blessed are you poor, for the kingdom shall be theirs. Blessed are you that weep and mourn, for one day you shall laugh. And if wicked men insult and hate you all because of me, blessed are you. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest.
Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Be not afraid. I go before you always. Come, follow me, and I will give you rest. Ikaw yung may kasalanan, Brother Jeff. Ikaw kasi yung nagsabi nung be not afraid ni Saint Pope John Paul II. Yeah, kayo na naman. Maraming salamat, tamong kao. Yan. Sa Binat afraid, Brother Jeff. Sa on the spot na pagkanta ng Be Not Afraid by John Michael Tarbot na binigay po ni Ma'am Early Jane Dumas Sikat. Yan. At maraming salamat po ulit, Ma'am Early Jane Dumas Sikat, sa makabuluhang feedback and insights na ibinahagi mo sa gabing ito. Pakinggan naman po natin ng reflection ni Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento ng Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Unang bahagi o part 1 of reflection ng 3 points. Number 1, TGIF, Magrasang Bengi, Among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, at sa lahat na avid viewers and listeners nitong healing program na KLNJ. In Jesus' name, Amen. Thank you, Among Ronnie, for always preparing a beautiful and meaningful prayer for us. We always look forward to your passionate and intense opening prayer every Friday. Your prayers that give healing grace to us, avid viewers and listeners of KLNJ, are truly appreciated. Ang pangako ng Diyos sa Israel, Isaiah chapter 41 verse 1 to 20, ang naging pagbasa noong nakarang na Biyernes. The following are the 3 significant points shared to us by Among Ronnie. Ang unang punto ay galing sa verse 4. Si Yahweh naroon na noon pa man. Siya'y mananatili magpakailanman. In the book of Revelation, chapter 1, verse 8, I am the Alpha and the Omega, says the Lord. I am the one who is, who always was, and who is still to come, the Almighty One. This means that God remains from the beginning to the end of time. God is with us ever since and will continue to be with us every day of our lives. He loves us so dearly, and His love for us is truly alive. We always say that we love God, but in reality, we love because He first loved us, from John chapter 4, verses 19. God will always love us no matter what. He loves even our imperfections and limitations. When we experience hardships and difficulties in life, we usually put our blame on God. We say that God changed because He allowed us to experience tribulations and deprivation in life. But are we not the ones who change? We always want comfort and an easy way out in life. But life is not a bed of roses. So if sometimes our faith turns out the opposite of what we want it to be, we must not change our dealings with God. Just hold on, because for sure He will be there to help us and save us. God is always on time and finds a way in His perfect time. Ang pangalawang punto ay galing sa verse 13. May tugon ng Diyos sa ating pangangailangan, huwag magamba, tayo Kanyang tutulungan. In Matthew chapter 7 verses 7 8, ask and it will be given to you, seek and you will find, knock and the door will be open to you. For everyone who asks receives, the one who seeks finds, and to the one who knocks the door will be opened. We have a very generous and merciful God. Me and my family, together with my loved ones, are recipients of His generosity and mercy. He always answers our prayers and grants our requests. When faced with challenges and trials, do not be afraid. Kanta mo na naman kanyang, Brother Jeff.
These misfortunes and failures will make us stronger people ready to face all the challenges that will come our way. Besides, they are part of our life's journey and we will never get away from them. It is only a matter of attitude. That's why we must not lose hope. Remember that we can have a living God always ready for our rescue. God's presence in our lives gives us the serenity and tranquility to live a quiet and peaceful life. Ang pangatlong punto ay galing sa verse 17. Ang Diyos natin gumagawa ng paraan nang sa gayoy di tayo mapabayaan. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. From Matthew chapter 6 verse 33. Mukhang kantata ito na mo. Ano yan? Ano yan? Seek ye first the kingdom of God Iba natin. and righteousness, and all these things shall be added unto you. Hallelujah. Hallelujah. Mamaya pa yung gospel reading, ha? Oo. Ano ka lang na biglang nag Wabi na to, prayed na talaga. yan, napapakanta po tayo dito. Yan. It is true that God has His ways to help and guide us in our everyday life. In the same manner, it is also true that we need to give our adoration, respect, and gratitude to God for all the blessings and graces bestowed upon us. I believe that God will never forsake people who obey His commandments and follow His precepts. He will reward the righteous and the virtuous of people. Always choose to do good at all times without expecting a reward in return. To have genuinely is to think on how to reach out to people who are in dire need. I admire people who help but do not like themselves to be identified. Our God in heaven, who sees what these people are doing in secret, will reward them enormously. From Matthew chapter 6 verse 4. Our God is fair and just. Let us put our trust only to Him to live a life truly worth living. Ang presensya ng Diyos ay nagiging buhay. Sa binibigay niyang tulong sa ating buhay. At ito po ang part 2 ng pagninilay ni Ma'am Agnes. Narito naman ang poll question noong nakaraan na Biyernes. Kailan mo huling nadama ang buhay na presensya ng Diyos sa iyong buhay? I feel the presence of God in my life so alive every day. Do you feel the same way? When I wake up in the morning, kantaya naman ta. When I wake up in the morning, just woke up like this. Ano niya. It is because God made it happen. All the things I plan to do for the day, I offer all of them to God. Before I retire in the evening, I give my thanks to God. God's presence is alive and is felt in all the things I do every day. Pero kailan ko nga ba huling nadama ang buhay na presensya ng Diyos sa aking buhay? Dahil panay ko namang nadarama ang buhay na presensya ng Diyos sa aking buhay, magbibigay na lang ako ng isang buhay na halimbawa. Nadama ko ang buhay na presensya ng Diyos sa aking buhay sa aking pagdalo sa 12 Archdiocesan Leccom or Lectors Commentator General Assembly noong nakaraang Sabado, October 22. God reminded me once more how blessed I am to be given the grace to proclaim the word of God. Among Ronicao and Archbishop Dong Lavarias are both instruments in making us lectors and commentators feel the presence of God so alive in our Catholic faith. Many are called, but few are chosen. From Matthew chapter 22 verse 14. Ang presensya ng Diyos ay nagiging buhay sa binibigay niyang tulong sa ating buhay. Idagdag ko lang, Ma'am Agnes, siyempre last Saturday, naging instrumento rin si Father TikTok, si Father Fiel Louis Pareha, na ngayon naka-assign na bilang parish priest ng Our Lady of the Holy Rosary sa Tinabang Magalang. At sa kanyang sharing, siyempre, na naging daan din siya at nagbigay ng kahulugan sa ating nagdaang 12 Archdiocese Lectors Commentators General Assembly. Kaya't pasasalamat po sa ngalan ng mga Lectors Commentators sa buong Archdiocese San Fernando, Pampanga. Siyempre, sa pangunguna ng Leccom Execom, sa panguna ni Mami Grace Gagi Santos, ang pinaka-coordinator ng mga
Vicariate LECCOM coordinators na kasama ko sa paghahanda ng naturang General Assembly ng mga lectors commentators. Siyempre, sa kanikanyang parokya, tsaka yung bukas pa na magkakaroon pa ng General Assembly, i-replay yung ginanap noong Sabado. Sana maging meaningful din at maging buhay ang presensya ng Diyos sa ginawang General Assembly at bukas hanggang bukas sa mga naapektuhan ng power interruption last Saturday dahil sa Pelco 3. Pero hindi pala Pelco 3. NGCP yung may pinagawa. So muli maraming salamat Ma'am Agnes for sharing your valued reflection for our previous episode here in KLNJ. Hayaan niyo pong putulin muna natin ang ating kwentuhan at pakinggan ng ilang patalastas at paalaala. Huwag po kayong aalis, magbabalik pong muli ang KLNJ. Kilalanan tala ri San Simon at San Judas Tadeo, kabilang la karing 12 apostoles ning Ganoong Hesus. Ing karelang kapyesten pagmasusyane ning banala kapulungan balang 28 ning bulan ning Oktubre. Simon mayayaw siyang patriota, uling mekad miyembro na nitang partidong bisang mitimawa king karelang bansa, kapamilataning karasan, iba't karing tao Roma asasakop karela. Likwaning partido, inyang inaus ng Hesus. San Judas Tadeo, kapatid ng Santiago Menor, apostol mo naman at metong yang pinsan ng Ginoo. Sinulat siyang metong amakuya da sulat, anong nuna kata dirinan babala, laban king pamangawang marawak, pauli na ning pansariling pakinabang, at paga na kana kay katamo, ing pamangailangan tang sumulong king kasalpantayanan. Kapamilatan ding karelang panalangin, malugod na sanang ipagkalob ng Ginoo kay katamo, ing alang patanat a pamanantaben na at ing pamaging matatagtamo, king kasalpantayanan. San Simon at San Judas Tadeo Apostoles, ipanalangin yo kami. Ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya bayang magmasusi, king kapyestan de San Simon at San Judas Tadeo Apostoles, king Oktubre 28. Our Lady of Lourdes, prayer for healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Atin po ngayong ipagpatuloy ang healing program ng radyo ng ating Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, ang KLNJ, King Lagyo ng Jesus, Kagaling ang Laan sa Ngalan ni Jesus, Episode 9, Season 9, dito sa DWBL 91.9 Bright FM. Brother Jeff, shoutout pala kay Doc po. Mac. Di ko alam, di ko gaano kasi nakita dun sa technical booth. Good evening, Dr. Irma Jean Esguera Dumas. Salamat sa pagdaan dito. Salamat din kay Ma'am Jane. Yes. May pinadala. Express. Maraming salamat. Salamat po sa Thank you, inyo. thank you. Para kaya mo. Yan, nakita ko sa kanila. Bigla ako nagulat. Parang si ano ito kako. Kanina, amo. Kala ko nakita niyo po. Salamat, Doc Mac.
Inaanyayahan po namin kayong magbahagi ng iyong kwento at o kung mayroong kayong kahilingan o prayer request, maaari po kayong mag-text sa mga sumusunod na text line numbers. Para sa mga Globe subscribers, 0915-954-1303. Para naman sa mga Smart subscribers, 0918-351-8282. At para sa mga Sun Cellular subscribers, 0942-357-4268. O kaya naman po kayo mag-comment o mag-message ka sa ating Facebook page o Facebook Live at huwag nyo po sanang kalimutang lagyan ng label ang inyong mga mensaheng ipapadala at inyo rin pong banggitin kung saan po kayo nakatira o kung ano po ang parokyang inyong kinabibilangan. Paki-like at i-share po sana ninyo ang ating Facebook page na Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At maaari nyo rin pong i-follow ang ating Twitter account na ang username at radio_ASF at ang ating Instagram account ay may username na at ASF Radios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At sa ngalan po ng administrator po ng radio station ng Archdiocese of San Fernando, Pampanga na si Father Pep Bakay, pasasalamat po sa mga nakapagbigay na po ng tulong. Pero kami po patuloy pa rin kumakatok sa inyong busilak na puso upang makatulong din po kayo sa apostolate at iba pang mga proyekto ng radio station ng ating Archdiocese dito sa San Fernando, Pampanga. Maaari po niyong ipadala ang inyong tulong o donation sa GCash account number 0905-319-4871 na may pangalang Joseph Mary Bakay. Takal pong salamat. Kayo po ay aming inaanyayahang tugunan ng aming inihandang poll question para sa episode 9, season 9 ng KLNJ. Ito po ang tanong. Ano ang isang bagay na alam mong magagawa ng Diyos upang matugunan ang iyong kahilingan? At ito po ang nilalaman ng KLNJ episode 9, season 9. Ang topic po natin, Gawa ng Diyos, Act of God. At ang title, May Magagawang Diyos. At ang ating theme, sa Diyos, kailangan nating magmakaawa at maniwalang siya ay may magagawa. At ngayon naman po, ating pakinggan ang kwentong pinagaling ni Jesus ang isang ketongin. Mula po kay Mateo chapter 8 verse 1 to 4. Pagbasa mula sa mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Pagbaba ni Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Lumapit sa kanya ang isang taong may ketong. Lumuhod sa harapan niya at sinabi, Panginoon, kung nais po ninyo, ako ay inyong mapapagaling at magagawang malinis. Hinawakan siya ni Jesus at sinabi, Oo, nais ko, maging malinis ka. Gumaling at luminis nga agad ang ketongin. Pagkatapos sinabi sa kanya ni Jesus, Huwag mong sasabihin ito kanino man. Sa halip pumunta ka at magpasuri sa pari. Pagkatapos mag-alay ka ng handog na iniutos ni Moises bilang patunay sa mga tao na ikaw nga'y magaling at malinis na. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Naalala ko, Brother Jeff, last Monday, sinama ko ng grupo sa parokya, yung grupong Spiritual Children of St. Padre Pio of Pradachina. Dalawang van kami, nag-pilgrimage doon sa Batangas. Sa parish sa National Shrine of St. Padre Pio of Pradachina sa Santo Tomas, Batangas. Naalala ko kasi, galing kami ng Santo Tomas, sa San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Nagpunta kami rin ng Santo Tomas sa Batangas. Hindi ko lang makalimutan yung lumapit sa akin. Actually, sinamahan siya ng isang employee doon, nagtatrabaho doon. Wala na raw yung kasama kong paring nagmisa, yung assistant parish priest na si Father Mark Ian Abu. Kaklase pala sa batch ni Among Edgar Calma sa Holy Apostles Senior Seminary sa Makati.
sabi ko sa kay Father Mark, ako naman kabatch ko si Father Edgar, pumasok ng seminaryo noong 1989. Kaya nga lang, lumabas, tapos at the age of 40, bumalik sa seminaryo, pero pinagpatuloy yung seminary formation sa HAS, sa Holy Apostles Senior Seminary, at doon naging kabatch niya si Father Mark Ian. Although siya, nagtagal yung formation pa niya, na-ordain lang siya last December. So ilang buwan pa lang siyang pari. Si Father Edgar, magti 3 years na yata niyan. Magti 3 years na. Nauna, magkabatch sila pero naunang na-ordain. Incidentally, nung magmisa kami, although naghanda ako, baka kasi biruin ako nung pari ng National Shrine of Padre Pio na ako na lang yung magmisa o ako na lang yung mag-homily. Kasi naalala ko last year, kasama ko naman yung Dabar Cards ng Santo Niño sa Sapa. Sinama kami ni Konsehala Tess Juarez kasi bago yung election yon. Isa yung intention niya, nagsimba doon kasi nga malapit na noon yung election. Luckily, siyempre, sa biyahan kaloob ng Diyos, nanalo naman si Konsehala Tess Juarez. At noon naman, ang mismong parish priest, ang sign rector, si Father Oka, nung malamang makikipagkonserve sa misa, sabi niya, total madalas naman ako magmisa dito, ikaw na lang yung magmisa. So parang naalala ko yun, sabi ko baka maulit yung nangyari last year. Muti na lang, by 8:30 nakarating kami doon. Salamat kay Father Anthony Cortez, ang SD ng Philosophy Department ng Maribulcan Seminary. Siya yung kumuha sa misa ko sa parokya. Kaya nakalis kami ng mga 5 o'clock, tapos mga 8:30 nakarating kami ng Batangas. 10 o'clock pa lang yung misa. So sinamantala ko yung pagkakataon na gumawa ng, sana kung ako yung mabigyan ng pagkakataon mag-homily. At least meron akong ginawa, meron akong nakaprepare ako. Tapos, naalala ko lang kasi, nung ginagawa ko yung homily ko, naalala ko yung isang song, yung pamagat na alam kong may magagawa ang Diyos. Hindi ko na nakanta doon. Kakantahin ko na lang dito. Pamilya ka sa kanta? Alam kong may magagawa ang Diyos? Mukhang hindi po. Oo. Hindi, sabi nung kanta, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat at sa Kanya'y maglilingkod, alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Kung ako'y magtatapat at sa Kanya'y maglilingkod, alam kong diringgin ng Diyos ang samo ko. Alam kong may magagawa ang Diyos. Alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat at sa Kanya ay susunod, alam kong may magagawa ang Diyos. Kung ako'y magtatapat at sa Kanya ay susunod, alam kong may magagawa ang Diyos. Mayroon siyang ginagawa sa buhay mo. Sana ang aking magiging hamon doon sa aking magiging humilya, kabutihi patuloy nawang magawa ng may mapabutit meron ding matuwa. Kasi yun yung ebanghelyo noon, yun yung may pinapagaling ang Panginoon pero merong hindi natutuwa, katulad ng mga Pariseyo. Pero syempre, higit lalong natuwa yung mga tao na nakasaksi sa kabutihan ng Panginoon sa tuwing mayroon siyang pinapagaling.
Actually, mayroon din pala akong na isulat na tulang acrostic ng pamagat niya'y kabutihan. Sasamantalihin ko na rin, Apo, Brother ano? Jeff. Kabutihan, kagalingang inaasam sa Diyos ay ating hilingin. Ang kaloob niyang biyaya, tugon sa ating panalangin. Bawat pagsubok sa buhay may hinaing na diringgin. Umasa tayo't manalig dahil siya ay mahabagin. Tunay ngang siya ay mabuti, di niya tayo bibiguin. Isaalang-alang natin ang kanyang mga mithiin. Hayaan lang siyang kumilos upang tayo'y pagpalain. At ang Diyos natin tularan, tayo maging maawain ng kabutihay ihayag sa ating mga gawain. Patalastas lang ito, Brother Jeff. Pero ito yung inspiration, bakit ito yung flow ng ating kwentuhan ngayong gabi. Dala ko nung last Monday yung mensaheng may magagawa ang Diyos. Kaya ito na rin yung ginamit kong pamagat o title ng season 9, episode 9 ng KLNJ. May magagawa ang Diyos. Kasi napili ko yung ebanghelyo sa kadahilan ng ito yung isang ketongin na lumapit sa Panginoon at siya'y lumuhod sa harapan niya. Yun yung sa verse 2. Na nagsabing, Panginoon, kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Dito makikita doon yung unang punto na sa aking pagbabahagi galing sa verse 2. Paniniwala sa Diyos ay huwag ikubli, lapitan natin siya at huwag mag-atubili. Ito sa Ebanghelyo, nabanggit sa verse 1 na pagbaba ni Jesus mula sa bundok, sinundan siya ng napakaraming tao. Pero mayroong isang naglakas loob na lumapit kay Jesus at hindi siya nag-atubili. At lumuhod pa nga siya, nakiusap sa Panginoon. Nagpahayag siya ng kanyang paniniwala. Panginoon, kung nais po ninyo, ako'y inyong mapapagaling at magagawang malinis. Dito rin naka-base yung pinaka-tema ng ating kwentuhan. Sa Diyos kailangan nating magmakaawa at maniwalang siya ay may magagawa. Katulad ng kitongin sa Ebanghelyo na binasa mo kanina, Brother Jeff. Ang ikalawang punto naman sa verse 3, ito yung nung hinawakan ni Jesus ang ketongin at sinabi niya, oo, nais ko maging malinis ka. Gumaling at luminis nga agad ang ketongin. Ang sa ikalawang punto, sa Diyos tayo'y manatiling magtiwala ng ating makamit kanyang pagpapala. Ito yung ketongin Nanatili siyang nagtiwala sa Panginoon. Nagpahayag siya ng kanyang paniniwala na kung nanaisin lang ng Panginoon, gagaling siya, magiging malinis. At yun nga ang pinahayag ng Panginoon. Oo, nais ko, maging malinis ka at gumaling at luminis ang ketongin sa kanyang karamdaman. Kasi nanatili siyang nagtiwala sa Panginoon, sa paniniwalang may magagawa ang Panginoon na siya'y pagagalingin at siya'y magiging malinis. Kaya't ito'y pagkakataon upang makamit natin ang kagalingan. Gawin natin kung sa Diyos tayo manatiling magtiwala ng ating makamit kanyang pagpapala. Sa verse 3, sa katlong punto, galing naman dun sa verse 4. Na pagkatapos pagalingin ng Panginoon, heto sinabihan siya kung anong kailangan niyang gawin. Huwag mong sabihin ito kanino man. Sa halip, pumunta ka at magpasuri sa pare, pagkatapos mag-alay ka ng handog na iniutos ni Moises bilang patunay sa mga tao na ikaw ngay magaling na at malinis. Ang tanong dito, Brother Jeff, ginawa ka nga kaya nung ketongin na pinagaling ng Panginoon yung kanyang habilin? Hindi nga ba niya ito pinagsabi? Baka dahil sa sobrang tuwa na ipagsabi niya, na ikalat niya yung kabutihang ginawa sa kanya ng Panginoon. Pangalawa, pumunta nga kaya sa mga parit upang magpasuri. Ito siguro ginawa niya kasi kailangan niya ng parang pinaka-permit na meron siyang pahintulot
mula sa pare na sinuri siya pagkatapos makitang magaling na siya at malinis, kaya allowed na siyang bumalik sa pamilya, allowed na siyang bumalik sa kanyang komunidad. Maaring ginawa niya yon. Yung pangatlo, mag-alay ka ng handog na iniutos ni Moises bilang patunay sa mga tao na ikaw ngay magaling at malinis na. Sana ginawa niya. Ito yung paanyaya na kapag meron tayong biyayang tinanggap, kapag nakamit natin ng kagalingan, ang paalala ng ikatlong punto, gawin natin kung anong kinakailangan kapag nakamit natin ng kagalingan. Idagdag ko lang, Brother Jeff, kanina ito yung gusto ko lang balikan doon sa kwento sa Batangas, sa Paris sa National Shrine of St. Padre Pio Pietrelcina. Kasi after nung Mass, naghihintayin pa kami ng grupo. Nakaupo ko sa isang bench, tapos nilapitan ako ng isang nagtatrabaho doon, may kasamang babae. At tinanong kung ako yung nakipag-concelebrate na misa, kasi nga wala na raw si Father Mark Ian Abu. Sabi ko, Father, baka mapaunlakan mo itong request nung isang pilgrim. Papaanoin daw yung tatay niya. Sabi ko, wala akong langis na ginagamit sa anointing of the sick. Wala rin ako yung right. Sabi ko, meron kasing right yon plus yung langis na kailangan gamitin. Wala ako, sabi ko. So, doon na lang ako nag-offer. Pero siguro kung gusto lang magpa-bless, i-pray over, pwede, sabi ko. Sinamahan ko yung lumapit. Incidentally pala, yung tatay niya na naka-wheelchair, birthday niya, 89th birthday. So, may dala akong estampitan ng Healing Heart of Jesus, nilagay sa kanyang tapat ng dibdib. Tapos pinagdasal, pinary over. Although, siyempre, hindi naman siguro nila alam na involved ako sa healing ministry. Pero ang sa akin lang, nandoon yung paniniwala. Kaya hinihiling yung anointing of the sick. Gustong mabless yung tatay niya, especially 89th birthday ng kanyang tatay na si Mr. Rodolfo Tolentino. At tiga doon lang sila sa Batangas. At yun yung naalala kong kwento na eto, hindi naman nila alam na involved ako sa healing ministry, pero dahil alam nilang pari ako, pinakiusapan na i-bless ko yung tatay. Yun din naman ang unang kwento nung may pinaanoin sa akin, may isang cancer patient na ang intention ay preparation for her death. Pero ang Diyos, pinagaling siya. Yumaong si Aling Nene Puno sa LM Subdivision Guagua, Pampanga, na hetot after nung 5 years na malanyahan siya, nagkita kaming muli. At yun, isa sa mga nagbigay ng lakas ng loob sa akin noon, noong mga panahon during my 1-year discernment period, 2003 hanggang 2004, na etong Diyos may ginagawa. Pinapagaling niya may mga karamdaman, instrumento lang ako. At patuloy pang kumikilos ang mga makapangyarihang kamay ng Panginoon. At sana'y maging dito sa radyo, pwede naman kasing distant healing by proxy, maigawad ng Diyos, patuloy na maigawad ng kanyang pagpapala, at maniwala lang tayo at magtiwala na may magagawa ang Diyos. Yun lang, Brother Jeff, baka meron kang gustong idagdag o baka gusto mong mag-object. Hindi, sa akin po yung desire, di ba, natin. Not just only yung dito, nakita ko dito yung kapapangan ng kapag nasana nitang ketong, di ba? O itong taong ating ketong na itapin para at least mapagaling siya ni Jesus, di ba? Minsan more often, di ba, than not, ika nga, na marami ang will I say na nag-aatubili, di ba, na lumapit, di ba, sa Diyos, na not just only yung in prayer but also yung due to sinasabi nila na minsan yung doubt, di ba, Among? Nakita ko dito yung lapitan natin siya at huwag mag-atubili. Sabi mo nga, Among, talagang nandyan lang siya, di ba? Sabi mo nga sa prayer kanina, at the same time ngayon, na may magagawa ang Diyos. If we only knew, di ba, na we have a God, di ba? Meron tayong Diyos na, sabi nga,
Hindi lang siya na hindi lang siya nasa taas, ika nga. Yung kanyang kapangyarihan ay if he only knew, ako, lagi kong sinasabi ito, if he only knew na, kung alam lang natin, di ba, yung kanyang immense na majesty and power ng kanyang magagawa, basta't lapitan lang natin siya. Siguro, yun lang, it prevents us, bakit minsan na tayo ay nagkatubili, siguro yung masabi natin siguro among yung not just only the lack of faith but rather yung imperfection sa buhay natin. Pero again, if because of our faith, lagi kong ito among sinishare na kahit ng konting faith, di ba? Na alam mo na you have a God, di ba? Na just only na parang ATM lang yan. No. But rather beyond that, ika nga, na yung immense na magagawa niya. Na just instantly, but rather yung in his process, in his time, ika nga. Doon ko nakita mo na kailangan na dito ko nakita nakita ko yung huwag mag-atubili, yun. Kasi doon natin makikita yung given the access na binibigay ng Diyos, yung if he only knew, na lagi ko sinasabi na pag lumapit ka sa kanya, yan, yung access na talagang access na yung not just only healing, yan, as mentioned by Amang, but rather yung pag ano niya sa buhay mo, yung magiging siya yung driver ng buhay mo. Yun ang aking parang reflection sa ngayong araw na ito, Amang. Salamat, Brother Jeff. Pero may utang ka, Brother Jeff. Ano? Di mo naalala? Di ba last Friday, pinag-usapan natin, mayroon kang kakausapin na magbibigay ng testimonial letter. Di ko na na-follow up. May utang ako. Tapos kaninang umaga, after ng misa, before the mass, nandun isa yung nag-serve ng commentator, si Sister Taytay. Siya yung kinausap ko. Sabi ko, pwede kayang ibahagi mo yung kwento ng apo mo. Kasi nung first birthday, last Saturday yon, during the General Assembly ng mga lectors, commentators, nilapitan ako ni Sister Taytay sa loob ng chapel, sa Arsobispado. Father, baka pwedeng i-pray over mo yung apo ko. Hindi ko mag-anong, kasi siyempre ang concern ko yung assembly. Hindi ko na pagtanto na yung palang pinapabless yung nagbe-birthday that day. Si Kemael. Tama ba? Kemael? Tapos nung dumating, lumabas ako, tapos pinagdasal ko yung bata. Birthday pa man din ng bata eh. First birthday. Katapos pakinggan natin itong kwento na ibabahagi sa atin ng ating testimonial letter sender. Actually, ako na yung nag-request, sabi ko, pwedeng yung maging pamagat nung kwento, may magagawang Diyos. At ito'y galing kay Mrs. Angelita Sister Taytay Hilario Domingo ng Sitio Candelaria, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. King Lagyo ng Jesus, pagbati sa inyo, Among Ronnie, Brother Jeff, at sa lahat ng mga masugid na taga-subaybay nitong healing program na KLNJ. Nais kong ibahagi sa inyong aking testimonial letter. Alam kong may magagawang Diyos, kaya't minabuti kong inanyayahan ng aking manugang na si Christine Sambo de Mitwi buwan ng Pebrero 2021 upang magpadasal o magpabless kay Among Ronnie Cao na isang healing priest dahil sa kanyang masyalang kalagayan sa pagbubuntis sa kadahilan ng di makita ng doktor o ng kanyang OB. OB ni Christine ang sanggol sa napupunan nito at walang heartbeat. Sabay sabi pa ng doktor na sobrang baba ng matris at kailangan ng bed rest. Kung sakaling ito ay makita na at matuloy, ang payo ng doktor ay magsimba siya at magdasal ng taimtim nang sa gayoy makita na ang anak niya at sa kanyang sinapupunan at magkaroon na ng heartbeat. Noong PEDSang March 19, 2021, araw ng Biyernes, at araw din ng ultrasound niya at check-up ulit.
Dapat ay makita na ito kung hindi, posibleng hindi na siya magbubuntis kailanman. Nooy pinagdiwang ang Year of St. Joseph, araw-araw sa simbahan sa aming parokya, San Matias Apostol Parish Church, dinadasal namin ang panalangin kay San Jose sa tuwing sasapit ang ika-19 na buwan sa loob ng 9 na buwan, March to November. Ginawa nga po namin noon, nagkita kami ni Christine Namanugang. na manugang noong March 19, 2021, Friday sa St. Matthias de Apostle Paris sa simbahan sa sentro upang magsimba at umasa na may magagawang Diyos sa kalagayan ni Christine. Pinagdasal ni Among Kao si Christine gamit ang stampita ng Healing Heart of Jesus na ipinatong sa puso nito. Mabasbasan, nagtungo sina Christine at Kim Wendell Hilario Domingo sa doktor after lunch upang ipabasa ang resulta ng ultrasound nito at ma-check up. Thank God po, nakita na ang bata sa tamang pwesto ng sinapupunan ng nanay at may pintig na ang puso ng bata. Bilin lamang ng doktor ay ang total bed rest. Tuwang-tuwa po kaming lahat sa ginawa ng Panginoon sa amin at kami lubos na nagpapasalamat. Ngunit sa paglipas ng ilang buwan ay nagkaroon na naman ng emergency si Christine dahil nag-bleed siya. Magsi 6 months pa lang ang pinagbubuntis niya, subalit tila gusto na itong lumabas. Kahit wala pa sa tamang buwan. Laging nasa hospital ang aking manugang at patuloy kaming nagdasal hanggang sa nagtungo kaming muli kay Among Roning upang magpabless at nang muling mabasbasan. Pinakiusap na rin namin kay Among Ronnie na isama na siya sa mga regular niyang pinagdadasal. Hanggang sa araw na mga anak na ito. Kahit hirap na hirap si Christine sa pagbubuntis niya, nanalig kami na may magagawa ang Diyos. Sa paniniwala naming ipagkakaloob nito ng Diyos sa kanila. At dumating na nga ang tamang oras, buwan at panahon nang ang apo ko'y isisilang na. Ngunit may panibagong pagsubok na naman ang dumating. Ayaw namang lumabas ng sanggol. Nakatatlong induced na kasi si Christine upang humilab ang tiyan nito. At kung hindi pa rin ay manganganak na siya ng cesarean dahil natutuyuan na siya at nahihirapan na rin siya. Muli po akong mapagkumbabang nakiusap sa powerful healing prayer ni Among Ronnie na ipagdasal ito. 10 na mga kasisters at kaibigan ko sa pananampalataya na ipagdasal siya sana'y mabuhay ang aking apo at parehong iligtas silang mag-ina. Last 5 minutes pa, kundi masesesarya na si Christine. Ngunit sa awa ng Diyos at sa paniniwalang may magagawa ang Diyos, humilab ng tuloy-tuloy ang tiyan nito at nakapag-normal delivery na po siya. Ligtas silang mag-ina at bininyagan po si Bibi Kemael Dimitri Domingo ni Among Ronnie Cao. At sa paglipas ng mga araw, nakapagdiwang na ng first birthday ang aking apo na si Kemael. Noong October 22, 2022. Pagpatuloy ko, Brother Sige, Jem. Among. Subalit biglang napalitang kalungkutan yaong kaligayahan sa pagdiriwang ng first birthday ni Kemael. Nang araw mismo ng kanyang kaarawan, habang patungo sila sa simbahan upang magsimba ng alas 6 ng umaga, biglang inapoy ng lagnat si Kemael. Kaya di na sila nakapagsimba. Umuwi na lang sila. At sa paglipas ng ilang oras, habang ako'y nakikibahagi sa 12 Archdiocese General Assembly ng mga lectors commentators dito sa Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, minabuti ng aking anak na si Kim at ng aking manugang na si Christine na dalhin na sa ospital ang aking apo. Subalit minabuti muna naming mailapit kay Among Ronnie si Kemael upang siya ipa-pray over bago dalhin sa ospital. Bagamat ongoing na noon ang aming General Assembly doon sa Arciprestado de Pampanga Chapel, naglakas loob akong lumapit kay Among Ronnie. Nakiusapan ko siyang basbasan niya ang aking apo. Nang paunlakan ni Among Ronnie ang aking kahilingan habang patuloy sa pag-iyak ng aking apo, ay patuloy namang pinagdarasal ni Among Ronnie hanggang sa pagpawisan ang aking apo at bumaba ang kanyang lagnat
At nang mapatingnan ng apo ko sa doktor, nakita na nagkaroon pala ito ng infection. Bagamat na-delay ang pag-uwi ng aking apo, gayon din ang kanyang first birthday celebration, na ipagpatuloy pa rin naman naming masayang ipinagdiwang ang kanyang first birthday. Maraming salamat po, Among Ronnie. Pinaniniwalaan po namin na ikaw ay isang instrumento ni Jesus sa pagpapagaling niya sa mga may sakit. Higit sa lahat, maraming salamat sa Panginoon. Alam namin na siya lamang ang nakakagawa ng mga nakakamanghang bagay. Hanggang sa muli, Sister Angelita Taytay, Hilario Domingo, isang lector-commentator ng San Matias Apostol Paris at isang abang lingkod ng Virgen de Candelaria Chapel Pastoral Council sa Sitio Candelaria, San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Nung pag-iusapan ko kaninang umaga si Sister Taytay, Brother Jeff, ang focus lang ng attention ko yung nangyaring Sabado. Pero nung sabi niya, pipilitin niyang matapos yung kwento. Pero sabi niya, Father, okay lang ba na isama ko pati yung pagbubuntis ni Christine? Ay, oo nga pala, sabi ko, magandang ibahagi na rin yung kwento. Hindi lang yung nangyari nung first birthday ni Kemael, kundi maging nung nasa sinapupunan pa lang siya na ayon sa kwento nung una, hindi makita yung bata sa sinapupunan, wala siyang heartbeat. At tapos naging regular na nagsisimba, tapos pinagdarasal si Christine hanggang sa sumapit din yung panahon na 6 months, sabi, kumuntik ng parang nagmamadali si Kamael na lumabas sa sinapupunan. Buti dumating din yung tinakdang panahon na at tapos di ba yung kwento, pamuntik ng masesaryan. Pero last 5 minutes bigla naghilab ng tuloy-tuloy yung sinapupunan ni Christine at normal delivery pa yung may nakikita kang Brother Jeff? Yun, yung as I mentioned kanina, yung immense power ni God, di ba? Na wag tayo, sabi mo nga sa first punto, unang punto, wag tayong mag-atubili na may magagawa. Tama, yun, very fitting yung title po o yung team natin ngayong araw na ito. May magagawang Diyos. Sabi mo, if we only knew na talagang wow, mapapawaw ka na lang kay God, di ba? Yun po, yun ang nakikita ko among na talagang yung hindi sila nawalan ng pag-asa. Sabi nga despite na ganun ang kalagayan nung sabi mo nga na parang backtrack yung sa pagbubuntis po nung manugang niya na si Christine, di ba? Still they rely on the power of God. And hindi sila binigo ng Diyos. Ako kung nakikita mo, God did not abandon them, did not despise them in spite na yung nangyari, di ba? Ganun pa rin yung faith lagi sa kanilang sitwasyon. And pa rin, progresses pa rin. Hopefully okay na si Kemuel sa po, di ba? Yun yung nakita ko kay Among, yung say Ma'am Taytay. Yung pala yung parang naalala ko yung picture na yun, yung pala apo niya pala yun. Apo niya yun. yun yung ginamit yung picture. Si Sister Taytay yun. Tsaka yung apo niya. I think nag-greet ko yata yung apo. Happy birthday. Actually, in-invite ako. Kaso yung 4 o'clock na dapat nandun ako. Mayroon akong funeral mass. After 4, may 5 p.m. Tapos 6:15, 7:30. Ayun. Nagpasorry na lang ako, sabi ko, baka ibang araw na lang, babawi na lang ako. Hindi ko naman alam na na-delay din yung yung hindi na nakapagsimula sa oras kasi nga late nang nakauwi yung bata after sa hospital. Pero at least nakapag-birthday naman si Kemael at naging masaya in the end yung first birthday ni Kemael sa biyayang kaloob ng Diyos, sa paniniwalang may magagawa ang Diyos. Okay na, Brother Jeff? Opo. At atin po ngayong pakinggan ang awiting Gagawa ang Diyos, God Will Make a Way by Don Moen, Tagalog adaptation by Ricky Sanchez. Magbabalik po kami kaya't manatili po kayo nakatutok sa programang KLNJ.
Maya po oras po, kaya kayungan. Ako po Sister Weng Sibal, ang coordinator na ng Prison Apostolate Group na ng Kakatamong Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. At the same time, ang coordinator na po, ang convener na ng CBCP, Episcopal Commission on Prison Pastoral Care, keng Luzon Region. So ngayon nga ni, pagmasosyan tayo in Prison Awareness Sunday, October 30. Actually po, Prison Awareness Week kini mag-start yung October 24 hanggang 30. So, rin kaya katamong ganang volunteers in prison service, karing kaya katamong 4 district jails. For your information, natin pong 4 district jails, in Angeles, in San Fernando, metong Guagua, tsaka metong Arayat. At panglimaya pa po in Pampanga Provincial Jail. Nanungno ka rin din kaya katamong volunteers at lang aliwaliwang activities gagawan for 1 week. So in October 30 po, pining pagmasosyanan ng kaya katamong pisamban, in Prison Awareness Sunday, nanungno ka rin mika kami sa tamo, intended for the our brothers and sisters who are in jail, who are detained in jail. So, awsan tala pong persons deprived of liberty. At kening ngaldo ngay ni, sasabihan tamong Prison Awareness Sunday, sana mika awareness tamo na dening kapatid tamo nga reni, mika sala laman, siguro kalupa tala mo naman na pagkasala, mi sakab mo naman, pero let us also remind ourselves na din kakatamong kapatid jampang mikasalala, dakal mo naman po na makasukol karing kakatamong kapatid na maging biktima mo naman ng injustice. Dakal na datang may frame up at unfortunately, marakal mo naman karela, mapa-frame up la dala na ning kakaluluwan o kaya apin din ring amanwan tamong milileleking lipunan. So as we celebrate the Prison Awareness Sunday, sana po bukla tala yung kakatamong puso at yung kakatamong gamat para karing kakatamong kapatid na bisang maramdam. At apin din nilatang maninaya na di nang talan second chance. Kalupan na ning second chance sa bibiyan na ning kakatamong Ginoo, patangi katamong mo naman may kakasala tamo. So, kaya kayo po na bisang mag-involve king prison apostolate, pwede tamo pong munta ka rin kaya katamong parokya or nung taga-Angeles kayo po, Holy Rosary Parish, makabuklat ya po para i-assist na kayo karing gana-ganang buri yung i-conduct activities karing jails. Nung bandang San Fernando, munta kayo po kang Brother Joe Apagyo naman for San Fernando area. So, minsan pa po, sana i-take tayo itong challenge. If we cannot, the challenge is let us try to see the face of Jesus in every PDL. Pero nang kay masakit ya po itan So, nang may akit ang lupa ng Kristo, kay may itong makasukol, ikatamong magdala kita ang lupa ng Kristo, karing kaya katamong kapatid. Mayroon pa oras po. Gagawa ang Diyos ng daan sa buhay ko. Pagkilos niya'y mahiwaga, sa akin may layunin siya. Siya'y aking gabay, ang kasama't karamay. Pag-ibig niya't kalakasan, bawat araw man, siyang aking daan. Gagawa ang Diyos ng daan sa buhay ko. Pagkilos niya'y mahiwaga, sa akin may layunin siya. Siya'y aking gabay, ang kasama't karamay. Pag-ibig niya't kalakasan, bawat araw man, siyang aking daan.
sa ilang ako'y kanyang itatawid. Disyerto man may ilog siyang hatid. Langit mawawala, ngunit di ang wika niya. Siya'y mayroong gagawin ngayon. Gagawa ang Diyos ng daan sa buhay ko. Pagkilos niya'y maghiwaga, sa'kin may layunin siya. Siya'y aking gabay, ang kasama't karamay. Pag-ibig niya, kalakasan, bawat araw man, siyang aking daan. Kahit sa ilang ako'y kanyang itatawid. Disyerto man may ilog siyang hatid. Langit mawawala, ngunit di ang wika niya. Siya'y mayroong gagawin ngayon. Gagawa ang Diyos ng daan sa buhay ko. Pagkilos niya'y maghiwaga, sa'kin may layunin siya. Siya'y aking gabay, ang kasama't karamay. Pag-ibig niya, kalakasan, bawat araw man, siyang aking daan. Pag-ibig niya, kalakasan, bawat araw man, siyang aking daan. Muli pong nagbabalik ang programang King Lagyo ng Jesus, kagalingang daan sa ngalan ni Jesus, dito sa himpilan ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga. DWBR 91.9 Bright FM. At napakinggan po natin ang awiting Gagawa ang Diyos, God Will Make a Way by Don Moen, Tagalog adaptation by Ricky Sanchez. Babasahin po muna namin ngayon ang mga ipinadala ninyong mga mensahe. Salamat pa pala, Brother Chas, sa pagpili mo dun sa awiting Gagawa ang Diyos, God Will Make a Way, Tagalog adaptation by Ricky Sanchez. Gayun din po ang tugon ninyo sa ating poll question para sa episode 9, season 9 ng Karen J. Ang tanong, ano ang isang bagay na alam mong magagawa ng Diyos upang matugunan ang iyong kahilingan? Mula po kay Dina Patawaran, good evening po among kawad, Brother Jeff, KLNJ, pakiabe ko po king everyday healing prayers you. Kasalukuyan ko pong mag-therapy, neck and upper back. Sana po tuloy-tuloy na kung gumaling king lagyo ng Ginong Jesucristo. Dakal pong salamat. Pangadina kayo po, Sister Dina Patawaran. From Amelia Bonifacio, may pabingi po among Ronnie Kao, Brother Jeff. Pakiabe ko po aking complete healing prayer yun na sana po mila ko ni masakiting dungos ko. At pasalamat lang pong dakal ding pamilya ng Lola Dalia king healing prayer yu karela. Miya beyabe tamo pong mipapangadiking grasyang pakayap king lagyo ng Jesus. Amen. Parati pong mimigat king pamanuliyo among Ronnie Kao, Brother Jeff. Salamat po. God bless you always. Thank you. Many po or galing po kay Ma'am Janet Reyes. Thank you Lord Jesus Christ. Amen. From Cristil Relos, pasibay po, pakiabe ko po karing healing prayers you na sana po milako na po yung kukuku at sipon. Salamat po at mimingat kayo po lagi. Mula po kay Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, magandang gabi po among ka, Brother Jeffrey M. Gomez, sa lahat ng staff at sa inyong mga ka-KLNJ. Dear God, bestow your healing grace to all of us, avid viewers and listeners of this healing program.
pagalingin mo kami at ang mga mahal namin sa buhay, sa aming mga sakit na dinaramdam. Maraming salamat among sa mga dasal mong nagbibigay grasya ng kagalingan sa aming buong pamilya. Please continue praying for our everyday safety and from all harm and kinds of sickness in Jesus' name. At karagdagan pa po among kay Tita Agnes, Ma'am Agnes. Sorry among, I forgot to mention Father TikTok. I have actually remember his talk, but I have said my reflection already. Salamat po. Thank you po. From Ethel Pia, TJF, dakal salamat king apong Ginoo at miyabiyabe tamongan po na makiramdam at tanggap grasyang pakayap king lagyo ng Yesus. Thank you so much po among king Aldoldo kaya beya po yung pamilya mi kareng pangadiyo. Sana po lagi na kaming ilawot ning apong Ginoo king sakit at kapahamakan. Makanita mo naman po Aldoldo kaya beya kayo naman po kareng pangadimi. Mimingat kayo po lagi among and stay healthy. Antimurin po kang Brother Jeff. Salamat po, Ma'am Pia. Ethel Pia. At menipad sa po ini, galing po kay Mr. Jefferson Centeno. Good evening, among ka, Brother Jeff. Friday na naman po. Tanggap na kayo na naman po grasyang pakayap. Bless you kami po lagi, pamilya ko, asawa ko, Mona Lisa. Minakaw niya po bukol king puson na di na niya po kapaldanan. Anak ko po siyan. Bless siya naman po ang timurin ko, Pat Centeno. Di na po sikanan pamikatawan. Hindi nga pong Ginoo. At ilawot king sakit. Manalig kami po king lagyo ng Jesus. May paldan kami. Dakal pong salamat. Keep safe po from Apalit, Pampanga. From Linda David, another blessed Friday night po. Ronnie, kindly I loud in your prayers the complete healing of the legs of Sebastian, 3 years old. So God will bless and help in helping Sebastian to walk. May God's blessings be a source of a way to back to normal again. Thank you po. Mula po, menipad po kang Ate Nes Gomez Zablan. TGI po, it's KLNJ. Good evening po among ko, Brother Jeff, admin and staff at ka-KLNJ. Thank you so much po among for your daily prayers and blessing for me and my family, especially for Ima and your gift of healing. Please include us again in your healing prayers so that we will receive again your healing graces from the Lord. God bless you more and your family and keep safe po healthy always. Healing prayers for me and my mom, Erlinda Gomez, Archel Fuentes Gomez, Nisi Yama Aurora Zablan, Aurea Zablan, and Lilibet Magkalasupan. Thank you so much po among kao for your healing prayers and graces and rest assured of our prayers for you and your family. Thank you po. Nakasalamat. From Raymond Antonio Duway, from San Luis. Magrasyang bengi po, pagkabe po parati yung panalangin nyo ding pamilyami. Salamat po, mimingat among kao. Mula po kay Efrain Angelo Reyes Ginto. Thank you, oh God. Thank you, Almighty God. You know. From Virginia M. Ganya, good evening po among Brad Jeff. Paki-adyo po kayong healing prayers yung king Laguna ng Jesus. Good health po kanakot ka rin pamilya ko. Ilus Gopez, Alat Gemma Gopez. Dakal pong salamat ka rin daily prayers yung mimingat po. God bless po and keep safe. Mula po kay, manipad siya po ka Ma'am Ophelia Samson. Good evening po. Prayer for complete healing of Eduardo Samson. Dakal pong salamat. From Maricus G. Mangalino, may pabing po among Ronin and Brother Jeff. Ampo po kayong staff. Mimingat tamongan po palagi at bipapangadi. God bless us. Mula po kay Raquel Triles. Thank you Lord Jesus Christ for everything. Amen. From Edgar Macapagal, magrasyang benging pakaya po king lagyo ng Jesus. Amen. Good evening po among Ron and Brother Jeff TJ. Once again, tanggapan ta naman po yung upaya ng ipang atsubanwa. Miras kaya katamo ban kumayap nanuman ng panundaman king lagyo ng Jesus. Yabeyo ko po sanang palagi king healing prayer mo po among. Kumayap na ko po sana king kakong heart and kidney of problem. Kambeding hanggang masakit. Also bless my mother Corazon Macapagal for continuous good health and long life. Also to my wife Judith and to my sons AJ, Jude, Michael and Jan. Mipapangadi po at mimingat po. Salamat po king Lagyo ng Jesus. Amen. God bless po. Mula po kay Ma'am Monica Pangilinan Canlas. Good evening po among Ron and Brother Jeff. TGIF na, KLNJ na.
Please pray and bless po pamilya ko, Canlas family, RJ, EJ, Nico, LA at MJ. Salamat pong dakal kaya kayo, mimingat kayo po palagi. God bless always from Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Miriam Flores, good evening po among Ron, Brother Jeff. Healing prayers for Liam Matthew Flores. In Jesus' name, Amen. Salamat po. Menibat po kang Ma'am Regina Castro, may pabingi po among kaod, Brother Jeff. Salamat po king lagyo ng Jesus. Palagi yung kayong panalangin. Palagi yung kayong panalangin. Abi ako po king ding pamilya ko. God bless po. From Mariquita del Rosario, include me among Ronnie and Brother Jeff, na ang sakit na nararamdaman ko sa aking mga paa at katawan na gumaling na, at pati kapatid kong may dementia na, at iba pang kapatid ko na may vertigo, watching from Sabanilla, Mexico, Pampanga. Thank you po among at Brother Jeff. Menibat sa po ini kang Sir Mr. Eddie Balagtas. Good evening po among Ronnie at Brother Jeff. Pakiabe po karing panalangin nyo ding pamilyang Balagtas, Kapati at Valiente. Lalo na po ding apo ko CK, JC at Anya. King Lagyo ng Jesus, Amen. Menibat sa po king Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Jaime Fulgencio, ang John Lloyd Cruz ng Santa Lucia Resettlement, Magalang. Good PM among kaw, abe mo kami keng Holy Prayer. Pangadita kayo, kong Jaime. Menibat sa po ini kang Ma'am Edith Guevara, magrasang bengi among Ronnie at Brother Jeff. Pakiabe po king healing prayers siya po Luis. Antimorin po yung bunso, mag-board exam niya po king November. Pakiabe po king prayers yun na apasar na po yung board exam na. Nakal pong salamat at palagi kayo pong mimingat. God bless po. November 1920, Dabsu graduate la rin, civil, CE. Saturday. Pangadita kayo. Saturday. Pangadita ka ni Micaela. Wow. Praise God. From Janet Canlas, good evening po Father Ron and Brother Jeff, KLNJ, Amen. Thanks be to God. Thank you very much po, Father, for your everyday prayers to us. Thank you po, Father, sa proxy healing nyo kay Helen Camwa. Nung ma-opera siya sa brain, naging successful naman po. Nung na-colonoscopy po siya, doon po kumalat ang cancer niya. Kaya po, namatay na siya nung Wednesday. May she rest in peace po. Praying for the eternal repose of the soul of Helen Camwa. Thank you po, Among and Brother Jeff. Stay healthy po. Keep safe po. More power to Kaylan J. God bless po. Mula po kay Ma'am Vern Balagtas Sindal, magrasang bengi po among Ronnie Cao, Brother Jeff, TGIF na naman po at tanggap na naman pong grasyang pakayap king lagyo ng Jesus. Good health for my family, healing prayers for my mother, Virginia Balagtas, and Brother Ares Balagtas. Dakal pong salamat at mimingat po palagi. From Nes Gomez Sablan, 3 points of among kaw. Unang punto, paniniwala sa Diyos ay huwag ikubli, lapitan natin siya at huwag mag-atubili. Ikalawang punto, sa Diyos tayo manatiling magtiwala ng ating makamit kanyang pagpapala. Ikatlong punto, gawin natin kung anong kinakailangan kapag nakamit natin ang kagalingan. Mula po kay Ma'am, Sister Jane Canlas Laranjo, si Ma'am Hermana. A blessed good evening among Ronnie Cao, Brother Jeff, and everyone. TGIF na naman po. Another prayer, healing, be blessed and be healed for all of us. Thanks so much, Among, for all the prayers, and we are praying for your protection and guidance as well as family. King Lagyo ng Jesus. Dalakat pong salamat. Thank you po, Hermana. From Vanji Salalila, praying for God's healing grace for Celia Jacinto, Florinda Malang, Andrea Leila Garduce. Good evening po. Menibad siya po ini kang Mr. Angelo Fabian. Good evening po kaya kayo among kao at Brother Jeff. Friday na naman po, tune na naman po yung paborito mi pong programang Pakiramdaman. At susubaybayan, pasibayo po among pakiabiyo kami po karang panalangin niyo po. Lalo na po di apo ko, Mercy Magpayo, Rudy Magpayo at Olivia Fabian. From Lord's Baptism Paris, Pasig Candaba, dakal pong salamat among kapaningatan ngan po kaya kayo. From Montart Lapus, may pabeng po among Brad Jeff, pakiabe miya po sanang pamilya mi kaya kayong healing, lalo na po Raymond, king kayang heart problem, Papa Oscar, ay masakit ng tud at Mama Lina, Mamalina po ing gamat na sana po mibalik niya kayang dati. Dakal pong salamat among. Pangadira kayo, Ma'am Rosalyn, ating kayakang pamilya. Menibad siya po ini ka, Ma'am Angelina S. Garcia, may magrasang bengi po among kao, Brother Jeff, KLNJ na. Dakal pong salamat, Lord.
Pakiabe po king prayer po yamong prayer po among Inoli Garcia. Magnormal na po yung sugar na. Plusan niya pong Lord karing mapagpala ng gamat, Rosario, may yamat na milako niya po yung lagnat na. Dakal pong salamat tamang king prayers yun po kaya kami king Mami Agrasang pakay king Lagyo ng Jesus kapaningatan pong pamanuloy pong Brother Jeb. Salamat. From Teresita Cruz, panalangin po sa lahat ng may sakit na gumaling katawan at kaluluwa sa ngalan ni Jesus. Many sa po ini kang Tita Julie Zapata. Good evening po among at Brother Jeb, KLNJ, pasibayo yu po. Pakiabe po king healing prayer, blessing and improvement of Zion Luther Zapata. Edna Castillo, maraming salamat po among. From Beth Danilo Garcia, thank you Among for praying for us always. Many po kang Sir Mr. June Mabalot. Good evening po among Ronicao at Brother Jeb. Complete healing prayer for Kosanukum at Mabalot family. Sana po guide and protect Ana Michelle Mabalot in her studies taga Poblasyon Santo Tomas, Pampanga po kami. Salamat po. From Rosenda Blasa, maya pabengi po Among Ronnie. Many ba sa po ini kang Ma'am Leilani Carayon Antiado. Magrasang bengi po among kao Brother Jeff at kaya katamungan po. Dakal pong salamat. Friday na naman po at makapakiramdam na ako na naman po karing salita na po ning apong ginom. Thanks God po karing blessing at manyad ko pong patawad karing agawa ko pong kasalanan. Among kao, please pray po yung kagalingan na pong kuya ko, Rolly Carayon, maka-hospital po. Paki-pray din po yung guidance at protection ng pamilya mi po, Antiado, Carayon, Santos at De Asis family po. Menibat po king Dila-Dila, Santa Rita, Virgen de los Remedios Parish Church. Salamat po, mimingat tamongan po. God bless po. From Brother Boyet Celso Mamukod, co-host ng programang Usapang Biblia every Thursday. Amang salamat po inyang misan meg-chat ko keka. May paldan ko at may patudod ko po kanita. Migkalmaya ing sakit panamdaman ko. Salamat po, Jesus. Okay na po. Kaya kung pong sa inyo pong lahat na nakibahagi sa ating kwentuhan at digital sa mga nagpadala po ng mensahe, asahan niyo po na patuloy namin kayong ipagdarasal at sana'y matugunan ng mga kahilingan ng bawat isa, tigit lalo makamit ng biyaya para sa kagalingang physical, emotional, psychological at spiritual. At sa pagkakataong ito, sama-sama po tayong dumulog sa Diyos, ating tularan yung ketongin sa Ebanghelyo na tayo'y magmakaawa sa Diyos at nang sa gayoy, maipahayag din natin ang paniniwalang meron siya'y may magagawa. Paanyaya ko po ang ating alalahanin anuman ang mga karamdaman natin, physical, emotional, psychological, spiritual, at hindi pagdasal maging ang mga minamas na mga may sakit, miyembro ng pamilya, kamag-anak o kaibigan. Ano man po ang karamdaman nating physical, emotional, psychological at spiritual, maniwala po tayong igagawa ng Diyos sa ating mga igagawa ng Diyos sa ating ang kanyang biyayang kaloob nang makamit natin ang kagalingan. Atin din pong alalahanin ang ating pamilya at mga minamahal sa buhay. Gayon din po kayo, mga avid viewers at listeners ng programang KLNJ, King Lagyo ng Jesus. Kagalingang laan sa ngalan ni Jesus. Sama-sama po tayong manalangin at inihiling na ilagay po ang inyong mga palad sa tapat ng dibdib o sa mga bahaging apektado. At habang pinapakinggan po itong Song for Healing natin para sa episode 9, season 9 ng KLNJ, ating hilingin ang biyayang kaloob ng Diyos para sa ating kagalingan. At pakinggan po natin ngayon itong Song for Healing, In Your Own Way by Hangad featuring Lance Lasatin.
minsan pa ialay itong panalangin para sa kagalingan para sa episode 9, season 9 ng KLNJ. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Gawa ng Diyos. Gabayan mo kami, O Diyos, at huwag sanang pabayaan. Aming samot dalangin, kami iyong kaawaan. Wagas ang iyong pagmamahal, ito'y di kalilimutan. Ang kaloob mo'y biyaya, ika'y pasasalamatan. Nananalig kami sa iyo, ika'y makapangyarihan. Gawin mo ang nararapat ayon sa iyong kagustuhan. Daglian nawang tugunan ang aming pangangailangan. Iyo rin sanang magawa, igawad ang kagalingan. Iyong biyayang kaloob, dulot nito'y kabutihan. O Diyos, sa aming paglalakbay, kami laging samahan. Sana'y aming makamit, ganap na kaligayahan. Amen. Almighty God, as we once again conclude this healing program, King Lagunang Jesus, episode 9 of season 9 of KLNJ, we once again acknowledge your loving and healing presence, and may this healing program, King Lagunang Jesus, be a source of blessing, of healing for all avid viewers and listeners of KLNJ. Even those sick members of our family and other loved ones, sick relatives and friends, and all those sick people asking us to pray for them. We are asking you, O God, through your love and mercy, kindly extend your mighty hands. And today, as we celebrate the feast day of Saints Simon and Jude Thaddeus, may they intercede for us. Allow then your healing energy to penetrate to our whole being. May your healing energy penetrate to every affected area of our body. By proxy to send healing, extend, O God, and bestow your blessings to our family and loved ones, wherever they may be. We once again ask you to bless and heal those COVID-19 patients. Bless and heal them. And together with our family, always protect us, O God, from all and from all evil and any kind of sickness. We ask this in Jesus' name. Amen. Together we say Jesus 12 times. Jesus, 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 Jesus. Saint Ferdinand, Pray for us. Saint Gabriel the Archangel, Pray for us. Saint Matthias the Apostle, Pray for us. Saint Jude Thaddeus the Apostle, Pray for us. Saint Simon the Apostle, Pray for us. Saint Ezekiel Moreno, Pray for us. Saint Padre Pio Petracina, Pray for Saint us. Camillus de Lelis, Pray for us. Saint Nicholas of Trentino, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Our Lady of Fatima, Pray for Our us. Lady of Mount Carmel, Pray for us. Nuestra Señora del Paz y Benviaje, Pray for us. Nuestra Señora del Pilar, Pray for us. Virgen de Candelaria, Pray for us. Virgen Mater Dolorosa, Pray for us. Virgen de los Remedios, Pray for us. Santo Cristo del Perdón y Caridad, Have mercy on us. Christ the Divine Healer, Have mercy Sacred on us. Heart of Jesus, Have mercy Healing on us. Heart of Jesus, Have mercy 3 on times us. Jesus, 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 Jesus. In Jesus' name, bless and heal us, O God, as well as our family and loved ones. In Jesus' name, bestow upon us your blessings so that you'll answer favorably to our intentions, to our needs. In Jesus' name, may KLNJ and all the programs here in our radio station of San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, to give us more opportunities, O God, to deepen our faith and expressing our faith before you. Will be blessed, will be healed, and together with our family and loved ones, will be protected from all and from all evil and any kind of sickness. Bestow then your blessings upon us, to all avid viewers and listeners of this healing program, King Lagunang Jesus, the administrators,
and all employees, volunteers of DWBL 91.9 Bright FM, especially here in our healing program, King Laguna ng Jesus, assisting us, Engineer Abel, Engineer Ems, praying too for their family, for their loved ones. Bestow then your blessings upon us, O God. Bless and heal us in the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Pasasalamat po sa ating testimonial letter sender na si Sister Taytay, si Mrs. Angelita Hilario Domingo ng Sitio Candelaria, San Matias, Santo Tomas, Pampanga, sa ibinahagi niyang testimonial letter na may pamagat na may magagawa ang Diyos. May gigrita ka mang belated happy birthday kay Brother Din Lapos. The same na kay Ate Ria. 50 wonderful years now. Yes. Saka kay Ate Daria Santos Simon. Yan. Birthday din niya? Magkatukila pong Aldo. Yan, mga ano namin, mga mentor sa PYM po natin sa San Matias. Yan. Yun, happy birthday po. Belated sa itong dalawa. Yan. Magkatukila pong Aldo. Yan po. Ako nais ko rin siguro magpasalamat kasi kahapon naging partner ang Barangay Council sa panguna ni Honorable Barangay Captain Nelson Balagan Malarese doon sa ginanap na libreng gupit at libreng pakulay ng buhok. Salamat din sa mga volunteer na ng gupit ng buhok. Dalawa galing sa San Matias, yung 4 galing ng Santa Lucia Resettlement Magalang sa pangunguna ni Tita Vines, yung aking hairdresser. Salamat po. Among ano ko pala. Siyempre, Mission Service, tapos yung PPCC ng parokya. Baka magtampo sa akin yung kapatid kong isa, si Glenn Gomez. Birthday niya sa linggo. Yan. Happy birthday, advance. Magkatukila kasi ng daw ko patanda ko. Ay kay mga paruming. At siyempre, salamat muli kay Doc Mac. Tinanggap po na yung dinaan mo kanina. Thank you rin kay Ma'am Jane from Las Vegas, Nevada. Salamat. Opo. Okay na nun. Opo, boundary na. Kota na kota. Baka may closing song ka, Brother Jeff. Ayan, susulat ni Ma'am Jane niya. At sa gabing ito, paanyaya sa atin ng kwentuhan na katulad ng ketongin na sa Ebanghelyo ay magpahayag tayo ng paniniwala na may magagawang Diyos. Higit lalo sa araw nito ng kapistahan ni San Judas Tadeo, tinatawag na patron of desperate cases, na sana patuloy tayong umasa sa Diyos, huwag tayong mawalan ng pag-asa, huwag tayong sumuko, at patuloy na magpahayag ng ating paniniwala at pagtitiwala sa Diyos na makamit natin ang kanyang pagpapala. At patuloy po nating pagdasal ng bawat isa at marapatin naman ng Diyos na igawad niya ang kanyang pagpapalang nakalaan sa kayo tumugon sa ating kahilingan, higit lalo na nang makamit natin ang ganap na kagalingan. At ako po muli ang inyong kaibigan o kakaluguran na nagdarasa sa mga naghahangad na makamit ang biyaya ng kagalingan at ang Parish Priest po ng San Matias Apostol Parish ng San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Bumabati po sa inyong muli, isang maganda at mapagpalang gabi po sa lahat. Paalam po't hanggang sa muli. Sa ating healing program na KLNJ, King Laguna ng Jesus, Kagalingang Laan sa Ngalan ni Jesus, Episode 9, Season 9. Muli nawa nating makamit ang pagpapala ng Diyos na nakalaan upang makamit natin ang kagalingan at nang matugunan din ang ating mga kahilingan, lalo na ang ating mga pangangailangan, ng kaisa ng ating pamilya at ibang mga minamahal sa buhay, ay mapabuti tayo at malayo sa anumang kapahamakan at kasamaan. Ako pong muli ang iyong amang lingkod na si Brother Jeffrey M. Gomez, sa inyo'y nagpapasalamat at iniiwan ang paanyaya ng KLNJ Episode 9, Season 9. Sa Diyos kailangan nating magmakaawa at maniwalang siya'y ay may magagawa. Good night at salamat. Kakaluguran. God bless po sa inyong lahat. Nakalpong salamat. Thank you po. God bless po. Good night. And good morning to others.
saring lungkot niya grasya at wantang alang patuko kinagyo ng Jesus mi paldan at kumaya sumuyong lubos kinagyo ng Jesus nanalig kamot maging mayap banikabos kapag sukan pa'y sirado maging matatag kami susubsub kailangang ipipakit inging kaya pantando misyong gampanya sanang subsub kinagyo ng Jesus mi paldan at kumayap sumuyong lubos kinagyo ng Jesus nanalig kamot maging mayap ba't mikabot